May mga nahuli na namang pasaway na nagtitinda sa maling lugar sa Maynila. Kaya ang kanilang mga paninda hinakot ng mga pulis. Narito ang report ni Mark Salazar. Ilang araw matapos simulang paigtingin ang paglilinis sa mga kalsada ng Maynila, nagkalat na naman sa sidewalk ang mga vendor. May tigas na naman yung ulo ninyo. May guhit na dyan. Ang dami na naman sumobra. Walang katapusang pakiusapan na nangyayari. Lahat ng sumobra, kutin. Kahit na may linyang asul ng marka sa kalsada, kung hanggang saan lang pwede ang mga vendor, marami pa rin ang hindi sumusunod. Kaya ang kanilang mga paninda hinakot. Ang mga vendor naman sa Kariedo, July 1 pang pinagsabihan na bawal na sa bangketa. Pero ang isa sa mga nasita kanina, naka-uniforme pa ng pang-parking attendant ng City Hall. Di ba naisabi ko, yung dati kubo to, pinibag nyo, pinalitan nyo ng ganito. Malulugi kayo niya pag pinakumpis ka ko yan. No? Ngayon naman kayo mahirap ka usap, napapagod na rin po kami. Asar na tuloy ang mga Police Maynila. Ito ang hindi ko po maintindihan ngayon. July 1, pag-start ni Mayor, umaga, tanghali, madaling araw, pinaalis namin. July 10, meron na naman. Kami po ay pagod na rin. Inaano natin na maturuan na maging responsable yung mga vendors natin. Kasi alam natin, majority ng mga garbage na nakukuha dito sa area, cost ng pagtitinda ng vendors natin. Sa Recto Avenue malapit sa Divisoria, nadaraanan pa rin ng mga sasakyan ang magkabilang kalsada. Marami kasing pulis doon. Pero mukhang nagsisimula nang bumalik ang ilang ambulant vendor. Malapit sa Quiapo Church, kapansin-pansin ang mga nakahilerang asul na tent ng mga vendor. Ayon sa isang tindera, sila ang kusang nagdesisyon na palitan ng asul ang dating kulay orange na tent. Tila ito raw kasi ang paboritong kulay ng kauupo lang na alkaldeng si Isko Moreno. Nagkaisa kami kasi blue siya, di ba? Nakaraan, orange kami. Eh, erap. Eh, ngayon, pinalitan na namin. Walang sip-sip dito, sumusunod lang kami sa gusto namin. Mark Salazar, GMA News.